Hello guys, welcome back to my vlog again. Dito pa rin tayo sa Buhay Canada mga kabayan. Kabayan, ito po yung result ng snowstorm yesterday and the other day, Saturday and Sunday here in Saskatoon, Saskatchewan. Ito po yung resulta ngayon. Yan. Sobrang kapal ng snow. Muntik nang matabunan yung sasakyan ko. Oh, ayan. At saka dito guys, nahihirapan po ang mga sasakyan ngayon na tatakbo dyan sa daan. Kagaya niyan ngayon, no, tinutulak. Yan, no, tinutulak. Lapitan natin. Tinutulak kasi hindi makaangat. Oh, parang front wheel drive lang yung sasakyan na yan. Hindi naka winter tire. Di ko alam, parang naka winter tire din. Kagaya ko, hindi din ako naka winter tire, naka all season lang. So yan, nahihirapan yung mga sasakyan ngayon kasi sobrang kapal nga ng snow. Hindi pa nalinis ng government kasi nadami ding lilinisin. Kung makikita mo, yun, tinutulak. You know, ikot ang ikot yung gulong. Oh, sala, nakahon din. Salamat. Pupuntahan ko guys, tutulungan ko siguro magtulak. Tulungan natin para makahon. Puntahan natin. Yan. Sobrang kapal ng snow. Oh, sorry. Ay, nadulas mga ako nga. Nadulas. Sobrang kapal. Oh. Nag-stop din to kasi tulungan. Gustong tulungan. Tulungan namin. Yan, dulas. Madulas talaga guys. Madulas. Sige, puntahan natin. Natulak din namin yung sasakyan. Nakawala din dito. Dyan galing. So ito, mga sasakyan na naman. Oh, madulas talaga yung sa ilalim ng snow. Sobrang dulas. Ayun, tingnan mo yung mga gulong. Oh my goodness. Dito dulas. Madudulas ang daan. Buti na lang, natulungan namin yung isa. Tingnan nyo, sobrang dulas dito. Yan guys, tingnan paano magkuhan. Sobrang dulas to. You know, naka winter tire nga yan sila. Yan, naka winter tire. Yan, hirapan din. Yan, madulas talaga. Ako nga, nadulas din ako. Sobrang dulas talaga. Kaya nahihirapan yung sasakyan. Grabe, ito talagang Buhay Canada. Pag winter, kalaban namin yung snow. Hindi lang malamig, madulas pa, madapa pa. Madapa nga ako. Yan, sobrang dito. Grabe, sobrang dulas. At least nakatulong tayo ng isang sasakyan na napaahon natin. Ito guys, madulas. Madulas talaga. Grabe, madulas. Yan, may mga sasakyan. Madulas. Pang mag-brake, madulas yan. They're playing. Ito po, sobrang puno ng snow. Sige guys, ito po yung buhay dito ngayon sa Canada. Paano namin to lilinisin after ng snowstorm? Nag-i-enjoy siya doon. Naglalaro. Mga Vietnamese po yung kapitbahay namin.
yung next Canadian. Yan, ito po yun. Yun ang problema ko ngayon, paano ko to lilinisin. Yung sasakyan, no? Ikot-ikot ng gulong. Sobrang lakas ang ikot ng gulong, pero habagan tawo kasi madulas eh. Yan. Yan, lilinisin ko muna siguro to. Sige. Until next time, next time guys, dito pa rin sa vlog ko, Buhay Canada. Updated kayo sa buhay namin dito. Umusog gining ako. Yan, until next time, don't forget to like or follow my page and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the bell button. Thank you, bye.